ko September 20. Ayun ang plano kong umalis. Kinukulit kasi nila ako mga kasinag na bumalik doon. Isang paa lang itutukod mo. Tapos preno ka, dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang, magpipreno ka sa paa, preno ko sa kamay. Update muna mga kasinag sa aking bahay na ipinagawa. Pero nasisiguro ko man mga kasinag na matibay naman ang pagkakabit ko ng bubong na yan. Ba't wala daw puste sa gitna? May puste ito mga kasinag, ayan oh. May puste po yan. Mga kasinag, isang magandang hapon. Update muna mga kasinag sa aking bahay na ipinagawa. May nag-comment doon mga kasinag na kung matibay man daw ang ganitong design pag malakas ang hangin. Pero nasisiguro ko man mga kasinag na matibay naman ang pagkakabit ko ng bubong na yan. Kasi ako na nagkabit ng mga kahoy na yan mga kasinag. Nung una pa lang mga kasinag, sinabi ko naman sa inyo, nakatornilyo po yan. Kung mapansin nyo, nakatornilyo mga kahoy na yan. Kinakapitan pa niyang siminto. Sa nag-comment, yan po ang masagot ko sa inyo ha. Yan po, matibay naman ito mga kasinag kasi nakatornilyo po yan. Lahat yan oh, tigda 2 tornilyo. Itong kantuhan, 4 ang tornilyo. Yung iba kasing design mga kasinag na ganito po, nakadikit lang sa pader. Nakadikit lang yung kahabaan dyan sa pader. Dyan lang sila nakapako. Sa karamihan na ganitong design, ayun ang nakikita ko mga kasinag. Nakapako sila dyan sa pader na yan. May kahabaan dyan mga kasinag, may nakalagay doon. Tapos itong gunting, doon nakakabit. Ayang sa akin naman mga kasinag, pinalampas ko po yan. Hindi ko idinikit lang sa pader, pinalampas ko sa pader yan. Ayan oh, lampasan po yan mga kasinag. Kaya oras na lumakas ang hangin or may kalamidad dito sa amin, hampasin niya malakas na hangin, hindi basta-basta matutuklap yan pataas. Gawa ng diretsuhan po yung yung gunting na kung tawagin dito sa amin, diretsuhan yan mga kasinag. May panguntra sa panguntra sa lakas ng hangin yan. Hindi ko naman siya tinaasan mga kasinag. Kung mapapansin nyo, medyo mababa lang siya. Ayan hindi ko itinirik na masyado. Pinahiga ko lang na hindi naman masyadong tirik yan. Para pag may malakas ang hangin, hindi siya harang sa hangin. Kaya hindi ko ipinataas na masyado yan, medyo mababa lang. Kasi mga kasinag, nagandahan kasi ako sa ganitong design. Saka mabago-bago naman ang design ng mga bahay dito sa amin. Kasi karamihan na design dito, mga binahay lang. Kaya sabi ko, gusto ko talagang ganito design. Kaya ako nagkabit niyan mga kasinag. Ako nagtrabaho niyan. Yung pama ko lang ng yero, ipinatrabaho ko sa Team Lakas. Kasi panahon na, turno ko na nun eh. Kaya ipinatrabaho. Tapos may nag-comment din na ba't wala daw puste sa gitna. May puste ito mga kasinag. Ayan oh. May puste po yan. Buhos ito mga kasinag. Nakabuhos yan. May puste po yan. May puste yan mga kasinag. May puste po sa gitna ito. Ayan oh. Wala lang yung nosing mga kasinag. Pinalis ko talaga ang nosing. May puste yan mga kasinag. Yung gitna na yan. Kaya matibay po yan. Ito na yung bahay na pinagawa ako. Sa lahat mo nag-sponsor, tumulong para sa bubong ng pinapangarap kong bahay. Maraming salamat mga kasinag. Sa nagko-comment palan kung kailan ako aalis, wala pa namang kasiguraduhan mga kasinag kung makaalis ako ng September 20. Gawa po ng si boss nag-message sa akin, tinanong ako. Ang reply ko naman mga kasinag, sa tanong ni boss na kung kailan ang plano kong umalis, sabi ko September 20. Ayun ang plano kong umalis. Kaya inaayos nila mga kasinag ang papel ko. Sabi nila okay, ibubuk kita ng ticket. Ay nagtatanong din sa akin kung agency daw, dumaan ako ng agency. Hindi po ako dumaan ng agency, direct po mga kasinag. Inaayos yata nila ang working visa ko, para diretsuhan ako mga kasinag. Hindi na po ako dadaan ng agency. Ganun ang mangyayari mga kasinag. Kasi itong amo ko na yan mga kasinag, naging amo ko na kasi sila nung pandemic. Ngayon mga kasinag, kailangan ulit nila ako. Kinukulit kasi nila ako mga kasinag na bumalik doon. Kasi wala sila talagang maintenance ng rent-a-car ni boss. Kasi yung boss ko mga kasinag doon, may 70 plus na van. Lahat yun may aircon, wala silang maintenance. Pinapagawa nila sa ibang shop.
ang gusto kasi ni boss, magkameron siya ng magmi-maintenance nung aircon na yon. Kasi meron din po silang shop. Puro ang nandun lang, mekaniko sa mga sasakyan. Wala silang technician para sa may aircon. Kaya kinukulit nila ako na bumalik dun mga kasinag kasi nagustuhan nila ako kasi nakita naman nila ang trabaho ko at ipinakita ko naman talaga sa kanila yung best ko mga kasinag bilang isang empleyado. Kung anong may tulong ko sa kanyang shop, ginawa ko naman ang lahat mga kasinag. Kaya nagtitiwala sila sa akin at kinukuha nila ulit ako dito mga kasinag. Yan po ang aking kasagutan sa mga nagtatanong. Ngayon mga kasinag, ihatid ko kasi yung anak kong babae sa Bito, doon sa eskwelahan nila. Katapos ko lang kasi magpanday niyan. Ito, panday ko kanina mga kasinag. Pinalitan ko ng haligi yung tangke namin ng tubig. Yan katapos ko lang kanina. Katapos ko lang pandayin, inalis ko na yung mga bulok na ano na. Yan, yung mga bulok na kahoy. Sabi ko nga, kung hindi ko papapalitan to at kung ako'y makaalis, kung magiba yan, wala na magpapanday. Mahirapan lalo sila misis pagtatabo-tabo ng tubig. Kaya ngayon pa lang, inaayos ko na yung mga dapat kong ayusin. Yung mga dapat kong gawin. Bukas mga kasi nag-ayusin ko naman yung kulungan ng baboy. Yung figure namin dyan. Baka ayusin ko naman bukas at sa masusunod araw kung ano pa yung dapat kong gawin. Kaya nagpapasalamat po ako ng marami sa lahat ng ating mga sponsor, mga viewers na patuloy sumusuporta sa ating YouTube channel. Samahan niyo ako mga kasinag at hatid ko yung anak kong panganay. Yung anak ko palang panganay mga kasinag, siya na rin ang pag-drive ko ng motor. Marunong naman po siya kaso wala pang gaano tigas ang kanyang mga braso. Sa highway, okay na siya mag-drive. Pero dito sa parte sa amin, pag sa mga rough road, gusto ko sang sanayin. Kaya ngayon sabi ko, siya ang magdadrive ngayon. At sasabay din yung kanyang pinsan, yun lang mag-angkas, ako maglalakad na lang. Sabi ko, ano man kung medyo gabi na kayo makarating dun, matutuloy ang anak ko mga kasinag. Kasi oras na makaalis ako, wala na sa kanya maghahatid sundo. Yung motor ko pati may i-stack, walang gagamit. Pagbabawal naman mga kasinag ang bata magpara-drive. Dito naman sa amin, hindi naman gaanong mahigpit. Basta sumusunod ka sa mga ordinansa mga kasinag, okay naman po dito sa amin. Sabi ko sa anak ko, basta mag-helmet sa susunod pag wala na ako. Kaya ngayon, pinapractice ko siya mga kasinag. Hindi naman pwede siya magparamotor ng solo. Lagi naman siyang may kasama. Kaya ngayon, pupunta mo kami kasi. Tayo na! Yan yung pinsan niyang maganda. Tayo na! Mano pa? Makis? Pakis ka na nga sa lubot. Rakamayahin sa camera. Ayan naman yung mga chikiting dito. Yan. Yan, ayan naman yung bunso ko. Ito yung laki ko. Yan, dyan. Kaway ka nga dyan. Yan. Naglalaro sila ng Jolene. Ito naman. Anong tawag sa inyo yung mga kasi naglalaro na yan ni Chloe? Sige nga Chloe. Yan, matibay yan. Yan. Dapat mas maganda yung mga kasinag. Yung ganitong mga nilalaro ng mga bata. Hindi yung mga gadget. Yan di ba? Anong tawag yan sa laro na yan? Ha? Kikisimbahan na ano? Piko. Piko daw ba yan? Hindi anong kikisimbahan? Ha? Imbento niyo. Ang kikisimbahan. Ayan na, halika na. Tayo na. Niwanan ako mga kasinag. Ang bilis magpatakbo ng anak kong babae. Andun na. Iiwanan talaga ako. Para matuto kasi mga kasinag. Para lumakas-lakas yung kanyang braso. Kaya si Kulin ang pinag-drive ko. Ang segunda. Pag hindi kaya, tukod-tukod. Pag naalangan. Dito mga kawit Dandan. Pag yan nahulog.
Yeah. Matibay na mga kasinag. Braso na lang. Ba't tumigil ka? Dapat itinaas mo na para buwilo ka. Bawas ka ng isa. Dahan-dahan ka lang. Tas tukod-tukod. Antayin mo ako at maalalay ako. Ikaw, baba na. Kumauba ka. Sige. Yahan mo. Hindi ko kaya. Kaya mo yan. Basta wag kang maabirit lang, silinyador. Wag mong bibirit ang masyado. Ahon yan. Sige. Sige nga, para matuto ka. Dahan-dahan lang. Kahit magtukod-tukod ka, wag kang umano. Tukod-tukod lang. Paahon. Sige, kaya yan. Diretso. Birit-biritan mo. Oo. Dahan-dahan. Arap lang kayan. Ganyan lang. Tukod-tukod. Dahan-dahan yan. Sige, diretso lang. Ganyan lang. Sige. Yan. Kaya pwede ka magsigunda dyan. Sakay na kat-kat. Hanggang second lang talaga ako. Hindi ko na kayo mag-ano first. Mabilis mo pa. Para maglakat-tigas ang braso mo. Malambot ang braso mo eh. Dapat sa dandahan lang. Huwag mo labu-labuhin. Tukod-tukod ka lang. Huwag kang sasampa ng paa. Hindi ka makakahinimbang dyan. Yan. Yan ang bibiliban ko dito mga kasinag. Kasi yan, yung aki ko na yan, yung anak kong panganay, malakas ang loob. Kaya sabi ko dapat masanay siya dito sa mga rough road, dito sa mga bukid-bukid na ito. Hindi lang sa simento. Sige lang, diretso lang. Pag hindi nakakaahon, hanggang isa ka lang. Basta diretso lang. Butit magaragandang. Buti lang yung mga mga kasinag, lugar na may mga putik, tiambakan. Sige lang, diretso. Pwede bang kumanan ka? Dito sana ka nagdaan oh. Pasampahin mo dyan oh, pasampahin mo dito. Kapag ganun sa gilid. Sige. Sige. Dandahan, yan. Di ba? Very good. Very good. Sige, diretso. Basta dandahan lang, pagpahon. Primera. Para hindi ka malanganin. Dandahan. Malakas ang ano niyan. Para pailising mo to. Dandahan nga lang, huwag ka magparatawa. Tawa ka kasi ang tawa. Dito ka dumaan sa kanan. Ganyan lang, pag hindi kaya, tukod-tukod. At hindi ka man makakabalance dyan. Mawa ka din. Sige, diretso lang yan. Isusog mo lang dyan sa agihan. Susog lang. Sige. Ganyan lang. Yan, matibay na yun. Nakabalance na. Ilang balik-balik pa niyan dito mga kasinag. Masanay din yung anak ko na yan. Anong manakaraan kasi hindi siya nangangasog punta dito gawa ng wala man kasi yung kasama. Hindi niya ako kasama eh. Ngayon lang, tamang-tama papunta sila sa Bito. Doon sa kabila. Preno. Nung palusong yan, alalay ka ng preno dyan, isang paa.
Isang paa sa kamay, tas isang paa lang itutukod mo. Tas sa preno ka, dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang, magpipreno ka sa paa, preno ka sa kamay. Tas dahan-dahan ka ng pababa. Hindi ko kaya. Nakailan yan? Dos. O sige. O kaya preno ka sa unahan, tas dahan-dahan ka lang. Sa paa rin. Kung kaya magpreno, preno ka sa paa. Ganyan lang oh, kahit naglalakad-lakad ka, kaya mo yan. Kasi unang practice mo pa lang naman. Dahan-dahan lang at palusong yan. Preno. Paay na ako. Muli pa yung halo, pagpagal. Dahan-dahan. Sige. Dapat matuto ka kaya yung sa umpa, nakaano sa preno. Tapos itong kaliwa mo lang na pa ang ialalay mo. Dapat matutunan mo yan. Sige. Oo, ako sa Huwag ka mo sanayin ang kanan mo. Yan, dahan lang. Tapos huwag kang titigil sa hindi mo abot ang lupa. Pag malalalim na lugar, didiretso mo lalo. Pag abot mo ng lupa, saka ka doon tumigil pag nangalay ka. Ganyan lang. Pwede naman ito sa may ano yun, wala. Tandahan. First time niya kasi ngayon mga kasinag. Kaya medyo naaalangan pa siya sa mga daanan. Hindi pa niya kasi kabisado ang mga daanan. O palusong dyan, dahan-dahan ka dyan. Pababa yan. Preno ka dyan, pati sa paa magpipreno ka kung kaya mo. Huwag ka masilinyador, sige. Dandahan. Ganyan lang baga oh. Pag hindi kaya, dandahan na ganyan oh. Ganyan lang. Lakad kami dalawang mga kasinag oh. Lakad kami ni Katkat. O dyan, pataas ka dyan. O kaya doon, ayan, o pataasin mo dyan. Kanan, sa kanan. Susugin mo yung agihan. Iyo. Yan, basta susug ka dyan, yan. Yan, o, di ba? Ganyan lang. Basta huwag kang babara-balagbag. Yung maagihan, susugin mo lang yan. Sige. Sige lang, huwag kang titigil. Diretso lang. At baka matumba ka dito sa kabila. Basta susog ka lang sa agihan. Oh, sige lang. Ganyan lang baga. Nagutom ako magpara sunod sa anak ko. Ayan, magkuha muna tayo ng tagbak. Ayan mga kasinag. Di ba? Yan o, tagbak. Tamis. Matamis na puro buto. Oh, antayin niyo ako! Oy, antayin niyo ako! Antayin niyo ako! Antayin niyo ako! Iiwanan mo ako? Oy! Sabi antayin ako! Antayin mo ako!
Ano, iba-drive ka hanggang Bubuan? Sige, drive mo hanggang Bubuan. O, dito naman sa, ay, ano. Hindi, ako na ma-drive. Hello guys. Hello mga kasinag. Ako lang ma-drive mga kasinag. Aabutin kami hating gabi nito. Ang layo pa naman ang Pito. Siya lang pinag-drive ko yan sa lubak-lubak. Sa ganito kasing patag, relax na kasi siya mag-drive. Marunong na. Gusto ko lang siyang matuto sa lubak-lubak para tumigas yung kanyang mga braso. Para matuto siyang lumaban. Hindi siya magpadala sa ng manubela. Matutunan niya makontrol ang manubela. Oo. Digdi sabi, kat. Uy, bagay. Napaon eh. Ate Kat, say hi. Ate Kat, say hi. Ay, sabaw. Okay ka lang, Ate Kat. Medyo. May sabaw kasi. Naman, let's go. Ay, nasa ko pag-pag-video. Kalis ako. Parang lang. Ha? Tapos na manguha. Wrong way. Marami na ko niya. Marami na ko niya. Daw ko isa. Nakaisip pa mamayabas mga kasinag. No. Isa lang, maliit lang, maliit. Ayoko, isa. Baka na lang. Yung mga igagaran pa ta. Okay na? Kala ka tutok. Let's go mga kasinag!